Up. This is Ray Manguera and this is Tech chario Para sa ulo ng mga palita Sa Notebook Check Rumor Lenovo Legion Y700 2023 version Headed for SOC, RAM, and software upgrades So magkakaroon po ng uh, Lenovo Legion Y700 2023 version Nakaka-excite ah, po ito kasi maganda po ang experience ko sa tablet ito Sa so, susunod na balita Sa so Tech Spot Nubia ships first smartphone that packs... 24 GB of RAM. Uh pataas na ng pataas ang RAM ng mga smartphone ngayon. Samantalang PC ko hanggang 16 GB lang. Sa Yugatech, MediaTek Dimensity 6000 series launch. So meron pong nirelease si MediaTek ng 6000 series. Rebranded ba ito? Ha! <laughs> Papakita ko sa inyo. Kung interesado ka sa mga balitan to, let's start. Sa notebook check, sa panulat ni... Walang author itong makita yung author. But hello, anyway, ito. Rumor. Lenovo Legion Y700 2023 version headed for SOC RAM and software upgrades. So, uh, currently, meron ako kasi nung 2021 version or 2020 version. I think 2021 version ito. So, Qualcomm Snapdragon 870 ito. This is, para sa akin, ito na yung pinaka best na tablet na dumaan sa akin kasi hanggang ngayon gamit ko pa rin siya. Yeah, just to give you mano, ay gamit ko pa talaga yan, promise. Solid po yan and gamit ko to tuwing gabi pag manonood ako papaantok. So, perfect po kasi yung size niya. 8.8 inch lang. So, hindi siya sobrang laki. Pero tama lang yung lead niya or uh, yung size niya para makapanood ka, makapag-game or kahit anong gusto mong gawin. Best po itong si Lenovo Legion Y700 na to. And now, actually, kaya medyo na-excite ako available na yung magkakaroon na pala hindi pala available na magkakaroon na ng Lenovo Legion Y700 2023 version at this time in, nirevamp nila yung specs I'm not sure about the design kasi hindi naman sinabi about the design I believe still the same pa rin na 8.8 inch pero yung specs ang medyo nakaka-excite dito punta natin agad yung specs para wala na paligoy-ligoy eh. However, according to a recent post by Famous Liquor Digital Chat Station, there are some internal changes in the Y700 series year on year. It will pack 12GB hanggang 16GB naram RAM. Whew! This one, tong gamit ko 8GB lang po ang RAM. But this year, 12GB and 16GB po. Okay? The newer tablet is also now projected to ship with Zen UI 15. That's Android 13. Oh, kasi currently, I'm just using the Android uh, 11. Okay, hindi ko pa rin siya in-upgrade sa Android 12. Available na po ang Android 12 kasi kaso nga lang marami po kasi mawawala. Tsaka nagkaroon yata ng, nagkakaroon yata ng issues sa Messenger pag inakit mo siya sa Android uh, 12. So, hindi ko pa rin siya inaakyat so far. Pero bala ko na din iakyat since uh, marami namang features niya na ay, hindi ko ginagamit sa Android 11 pero may mga features na ako na interesado sa Android 12 so bala ko iakit na rito sa Android 12 so malamang maranasan ko na rin yung messenger issue na yan so ang magiging chipset na niya is Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 okay so yes hindi, siya, hindi po siya yung 8. Gen 2 na currently ngayon, na naka-release, na pinaka-flagship. Pinaka Pero okay lang siguro yon kasi hindi rin naman kulelat ang 8 Plus Gen 1. And siguro para hindi na, so, hindi na din sobrang mahal, magiging sobrang mahal itong uh, tablet na to itong version na 2023, hindi sobrang mahal kasi nga 8 Plus Gen 1 lang ang iano nila. Pero okay na din yon hindi na din siguro magiging picky. Actually, this Qualcomm Snapdragon 870 na nandito is more than enough na, na yun. Wala naman app na in-install ko rito na hindi niya kaya. So dito pa lang okay na ako. Okay. Tapos iyaket pa nila sa 8 plus Gen 1. Big, ano na po yon Big jump na yun uh, performance. Tapos iyaket pang RAM sa 12GB up to 16GB. Ang laki po ng jump na yun. So maganda po na bangan to. Kung interesado lang po kayo magkaroon ng tablet na hindi OA yung size nila kayo. Good for gaming. Solid maganda po actually material ay ba glass and glass and aluminum yata ang uh, kwento, mabigat eh hindi siya yung peeling na pipitsugin hopefully ganito ganito rin yung design kahit huwag na nalang baguhin yung pinaka design nito basta yung upgrade lang nila yung gantong chipset winner na po ito actually isang candidate ito baka i-consider kong uh, palitan to but you know mahal ko to but why not kung 8 plus gen 1 that's maganda experience ko sa 8 plus gen 1 eh and also siguro This year, I hope, hindi kasi binanggit dito, magkaroon na ng mayroong SIM card version. Kasi yung 2021-2022 version, wala pong SIM card. So, turn up po yun sa marami, syempre. Gusto nila, syempre, dalhin outdoor yung mga tablet na hindi nila magawa kasi wi lang available yung signal na, na meron dito. So, hopefully, meron siyang... Uh, SIM card slot. Okay? Leak pa lang naman 'to, hindi pa siya yung complete na specs ano. Uh, But anyway, interesado kayo iwan ko yung uh, article na 'to sa video description, basahin niyo na lang, okay? Dito tayo sa pangalawang balita sa Tech Spot. Sa panulat ni Daniel Sims. Nubia ships first smartphone that packs 24 umaatikabong 24 gigabyte of RAM. So, ha. Huh hindi na nagbibiro siya hindi na nagano nagpapatumpik-tumpik si Red Magic uh, sa style na to ho. Oh. 24 GB of RAM. To be honest, this is an overkill, but in a way this is also future proof kasi syempre sa Qualcomm sa Dragon 8 Gen 2 ito eh, di ba? 8 plus Gen 2 pa, hindi 8 Gen 2, the 8 plus Gen 2. So 5% performance, oh, maliit lang. Pero 8 Plus Gen 2, that's uh, malamang overclock version. And then, 24 gigabyte of RAM. So, this is future proof, at least for the next 3 to 5 years. Malakas pa rin ito. Solid. So, yun. Uh, punta natin ang specs. Possible specs. Ang boom pangalan niya is Red Magic 8S Pro. Okay, just in case, baka magkamali kayo sa 8 Pro and 8S Pro. 8S Pro po dapat. 8 Plus Gen 2. 3.2 GHz to 3.36 GHz. So, yun nga, Dagdagan nga lang ng, wa, ng, ng, 160 GHz. While the GPU speed climbs to 680 to 719. So, nag-boost din po, nag din po, in-upgrade din nila ng konti frequency. Ang GPU, that's the graphics. So, mas malakas ito sa gaming, I guess. Nubia claims the faster chip slightly outperforms Apple's A16 Bionic. So, mas malakas daw siya. Slightly lang. Slightly outperforms Apple 16 Bionic. Tapos, in-upgrade din po nila yung cooling system, which is good kasi this is supposed to be a gaming phone. So, dapat lang talaga na medyo uh, focus din sila sa, ano, sa cooling system. Compared to the earlier models IC11, the ic 12 cooler features a new 5 w MK thermal paste solution and an overhauled graphene heatsink with maintaining the same fan's speed. So solid to. Pang gaming nga talaga yung kanyang specs. The company also upgraded the phone's operating system from Android 13 based OS 6.0 to an to Red Magic OS 8.0. So does that mean um, Android 14 na ba siya? The display camera sa battery remain unchanged. So ganun pa rin po daw ang display and camera and pati battery. Uh, 6.8 inch AMOLED pa rin with uh, 1116 by 24, 2480 resolution. Maximum refresh rate 120 hertz, Pwede na kahit hindi 144 pero malakas mabilis na rin naman. Super smooth na po yung 120 Hz actually. 100% dci p 3 coverage, 1300 nits of brightness. O pwede sa ano sa tanghaling tapat emitent. 50 it retains the 50 megapixel 8 megapixel and 2 megapixel triple rear camera. So, ang usable lang dito itong 50 and 8. Kasi basura nga 'di, di ba ang 2 megapixel. Aha, uh -huh. 16 megapixel naman na front facing lens. It also has the same 6,000 mAh na battery, but Nubia has upgraded the charger from 65 watts to 80 watts. So, mas mabilis na rin po ang charging. That's good. At least na upgrade na lang yung part na yun sa mga gusto na mas mabilis na charging, 80 watts na daw po ito magiging Red Magic 8S Pro. Most of Red Magic 8 Pro's RAM and storage choices remain untouched. So same pa rin sa lumang Pro. 8GB yung standard, 20, 12GB yung sumunod, and 256 or 512GB yung internal storage. So 8 to 12GB yung RAM, and 256 to 512GB yung storage. That's $550 yung starting. Ito nga sigurado yung 8. Itong 8 gigabyte and 256GB nasa around 25 to, to 30,000 ito. And um, 16 gigabyte with, with, Pro Plus $760. So mga around uh, 35 to 40,000 ano Ang uh, akyat nito. So medyo mahal na. So kung, anyway, kung may budget ka naman at talagang gamer ka, consider mo to. Maganda rin naman ang ano performance ng Red Magic. Solid, hindi po sila papahuli pagdating sa performance. Tao, ganitong specs pa. Future proof na rin ito. So yeah, you should consider this kung afford mo lang naman. Kung hindi, never mind. Anyway, imo ko yung article sa video description basahin nyo na lang. And finally, eto, magiging controversial ito malamang sa mga pag ng ibang mga group about sa the MediaTek Dimensity 6000 series. From yugatech sa panulat ni Christina Joy Valerio. Alright, MediaTek Dimensity 6000 series launched. The future generation of mainstream. Okay. O, o, hindi ko na mabasahin. Ito na lang. Si MediaTek, ito, ito yung release din tayo, si MediaTek Dimensity 6100 Plus okay so rebranded ba ito to tell you the truth uh, yes rebranded po ito pero ni binigyan nila ng konting upgrade uh, may mga binago sila may mga dinagdag silang features rebranded to from what chipset kung yun ang pinakatarong nyo actually the Dimensity 6000 series is a rebrand uh, rebranded chipset of Helio G99. Up, oh, magre-react kayo. So, ko kayo ng proof. Sa mismong website ni MediaTek, manggagaling yung proof para wala na lang pagtatalo. So, unang-una, -una, tignan muna natin si Dimension T6100. Ayan, 61, 6100 plus yan ha. Okay, so baba tayo. Hmm. So unang-una, habang nagbaba tayo, ang unang-una na nadagdag lang sa Helio G99, kaya ginawa nilang MediaTek Dimensity 6100 Plus ito, is ginawa na nilang 5G. Siyempre, so Helio G99 ito na may 5G capability na. Pwede nyo na po siyang saksakan ng SIM card na mayroong 5G connectivity. Okay, yun lang po ang nadagdag dito. Pero, kung tatanungin nyo po yung mismong chipset, ang 6100 plus, again, papakita ko sa inyo, 6100 plus to, baba tayo. Ang kanyang uh, processor ay 2 times Cortex A76, 2.2 GHz. Helio G99, uh, baba rin tayo, papakita ko sa inyo kung gano'n sila ka-identical. 2 times din po, Cortex A76, 2.2 GHz. Yung second, anim na Cortex A55, 2 GHz. Kay uh, G99, Cortex A55 2 GHz. Anim din. Alright. So, naniniwala na kayo na, na, hindi pa, hindi pa. Okay. Punta tayo sa, how about sa uh, GPU, sa graphics. Ang graphics ni Helio G99 is Armali G57 MC2. Sa so, Dimensity 6100 plus Arm Mali G57 MC2 What a coincidence Hindi pa rin kayo nanawala. Ito pa <laughs> Storage UFS 2.2 UFS 2.2 Sa 2023 dapat minimum na ngayon is UFS 3.1 Pero hindi Kasi luma nga ito Galing ito sa luman chipset Na galing kay Helio G99 Which is UFS 2.2 rin Yeah Dapat 3.1 pero hindi kasi luma nga po ito. Ano to, rebranded, recycled. Tapos dinagdagan ng a few features. Huwag na po ipagtanggol dyan ng mga fanboy ng Mediatek. Ito na po yung proof, okay? Ito yun naman yung mga nadagdag, okay? Uh, nadagdag naman sa kay Helio G99. Okay, um, ito nga itong 5G connectivity. Ito, ito multi-mode. Kasi si, of course, si Helio G99 hanggang 4G, carry hanggang 4G lang. Ito lang. Okay? Also, to add, ano, rin din, Bluetooth 5.2 kay Helio G99 and Bluetooth 5.2 ito kay Dimensity 6100 Plus. Ah, Nag-improve nga rin pala ang camera ni 6100 Plus kasi kay Helio G99 up to 108 megapixel kay 6100 eh. Kay Helio G99 is up to 32 megapixel lang. Ah, ito. Ay, hindi. Pareho nga. 108 din. 16, 16, 16. Pareho din pala ng camera. Hindi pala siya nag-upgrade sa camera. So same din, identical sa camera. How about memory type LPDDR4X kay G99, LPDDR4X din kay Dimensity 6100. Pero downgrade yung max memory frequency niya. <coughs> For some reason dito lang medyo questionable. Bakit pa downgrade yung frequency, mas bumagal? 2133 megahertz lang that's 2 gigahertz 2.1 gigahertz while sa G99 kaya hanggang 42 4266 megabits per second so times 2 double yung luma so downgrade nag-downgrade pa yung RAM uh, frequency ni 6100 from Helio G99 yun yung questionable na part dito max refresh rate ni G99 120 Hz max refresh rate ni o pareho naman, 120 Hz. Display resolution, 1080p. Need 6100. While kay G99, display resolution is up to 1080p rin po. So basically, halos identical. Idagdag nyo na lang po talaga yung 5G connectivity kay 6100. So basically, rebranded po ito. Tapos dinagdaga ng konting features para maging up-to-date siya. Kasi awkward nga naman, Dimensity, tapos hindi 5G. So, yeah. So, rebranded po si Diamond City 6100. anuman man po ang pag-hype ang marinig nyo sa ibang mga YouTuber dyan or any article, huwag po kayong masyadong papadala. That's Helio G99 na may 5G. Hindi nga naka-overclock eh. Tinagdagan lang talaga ng literal ng 5G. So, similar na similar oh. konti lang na dagdag. So, yeah. Ayan po ang proof. Iwan ko yung link nito just in case na hindi pa rin kayo naniniwala. Kayo na mismo magbasa. Yan. Okay? So, ano man ang sinasabi rito, bahala na kayo, paniwalaan yung sinasabi ng article na to. Pero, galing mismo sa website ni MediaTek, specification website ni MediaTek. Yan. Okay? So, kung tingin nyo, sinungaling ako, malamang sinungaling din si MediaTek. Kayo bahala mag-decide. Mukhang pag ipaglalaban nyo pa rin na hindi ito rebranded ng Helio G99. Ayun na po yung proof. Anyway. So, kung gusto nyo pa ng mga ganitong balita, ganitong mga revelations. gusto niyo lang mag magmarites mag about tech. Subscribe na. Subscribe, like and share or dito pa. Di dito yata. Subscribe, like and share. Yeah, this is Rain Mangiara. Abangan niyo ulit ang susunod na tech diary. I'll talk to you again soon.